Hi guys! Welcome to my channel. If hindi pa kayo nakaka-subscribe, subscribe na kayo. I-unbox lang natin tong oxygen concentrator na binili namin sa isang online shop. So kaya kami bumili nito is nagiging preppers lang kami. Especially ngayon guys, alam nyo naman dito sa Pilipinas is napupuno na yung mga ospital. So in case lang na merong magka-COVID sa amin na of course wag naman sana, nagre-ready lang kami, especially ito yung isa sa mga essential na kailangan mo pag gagawa ka ng isang isolation room sa bahay ninyo. So kinaganda kasi nitong oxygen concentrator guys is very portable lang siya. So space saving siya, kaya ito yung binili namin compared sa oxygen tank na sobrang laki. Tsaka yung function kasi nung dalawa is almost the same naman, nagpo-produce sila ng oxygen, clean oxygen or clean air para dun sa mga pasyente. So mas maganda na to at least maliit na. So unbox na natin to guys. Mabigat siya. Yan. Dahan-dahan lang natin. So ayan guys, ito yung oxygen concentrator. Okay? So papakita ko sa inyo. Para siyang CPU, no? Kasi laki lang to halos ng CPU. Actually kasi laki lang siya ng CPU. So hindi siya ganun kataba, ka-wide. So parang CPU lang talaga siya. So ayan. So sa loob niya, meron siyang mga tubes na daanan ng oxygen. So ayan, papakita ko sa inyo. Oh, kalahin mo may headset pa oh. Para saan kaya? Ayos siya. Pag ano yata to, pwede yata itong CPU tsaka oxygen concentrator. May kasama pang headset to. Pakita ko sa inyo ito mamaya. So meron pa ba naman? Wala na. So ito yung mga accessories niya. Reusable naman to sa tingin ko. So ito yung para sa nasal. Yan. At ito yung mask type. So for breathing guys. So ito yun. Okay? So papakita ko sa inyo kung paano siya gumagana. Okay? As you can see, ang maganda sa kanya is pwede nyo siyang paandarin, galawin kasi meron siyang 4 na gulong. So kung dadalhin nyo siya sa different parts ng bahay ninyo, tutulak nyo na lang, hindi nyo na siya kailangan buhatin. Kaya maganda siya kasi portable pa, di ba? Hindi katulad pag oxygen tank, ang bigat, ang hirap buhatin pa sa iba't ibang parte ng bahay ninyo. So at least ito portable na, madali lang gamitin. So ito papakita ko na sa inyo yung functions niya. So yun guys, unfortunately, Chinese yung manual niya. So anyways, kaya ko naman tong paandarin kasi nakagamit na ako nito before. So papakita ko sa inyo. Simple lang naman kasi yung mga functions niya. Yan guys, so nakikita nyo naman kasi Chinese kasi yung nakasulat dito. So ayan, nilagay ko na lang dito yung off and on, timer niya, tsaka kung gusto mo mag-nebulizer, so ito yun. Yan, so dyan mo ilalagay yung tube para mag-nebulize. Tapos dito naman guys, ang nilalagay nyo dito is water. So usually distilled water ang ilalagay niyo para malinis na malinis. So dito manggagaling yung source niya, tapos kinukuha yun, ine-evaporate, tapos kino-concentrate niya dito sa machine para maging clean oxygen para sa pasyente. Okay, napakadali lang gamitin ito. So as you can see guys, ito yung parang pressurizer niya. So dito, yung red na yan, kasi dyan lang yung normal na pressure. Okay, pero pwede mo siyang i-increase pag kailangan talaga ng mataas na oxygen level ng pasyente. So hanggang 5 siya maximum. So mamaya papakita natin yan. So ngayon guys, lalagyan natin to ng water para mapakita ko sa inyo kung paano siya gumagana. Yan guys, so 220 volts siya. Okay? Pakita ko lang sa inyo kung gaano kahaba yung cord. Yan, mahaba naman yung cord niya. So kung itatabi nyo naman siya sa kama, sa sofa, tapos may malapit na saksakan, is maabot naman niya kagad. Pero kung malayo saksakan nyo, syempre, of course, kailangan nyo na extension. Yan, testingin na natin. Yan siya ng distilled water. Okay? So, pag tatanggalin nyo to, angat nyo lang yan. Tapos, ikot lang. Okay? Tapos, lagyan nyo siguro mga halfway lang. Yan,
Yan, huwag masyadong puno. So, ganito karami lang. Okay? And then, balik nyo lang siya. Dahan-dahan nyo ikot. Baka matapon kasi yung tubig. Yan, hassle yan pag natapon. Tapos babalik nyo siya. Yan. So, make sure na ito, yan, nakaharap yan dito. Kasi dyan lumalabas yung hangin, okay? So, ito guys, pakita ko na sa inyo, i-on ko na siya. Ayan, so lalabas na dyan. So, actually, ayan, gumagana na siya. Ayan. So, kinukuha na niya yung distilled water, pinoproduce na niya as oxygen. Ayan. So, makikita ninyo, umaangat na siya. So, ibig sabihin nagpo-produce na siya ng hangin. Yan. Meron na siyang hangin. Pero hindi pa ganun kalakas. So, ito, timer. Kung ilang oras na siya gustong gamitin. Okay? 10 minutes, 20 minutes. Pero feeling ko ano to hours to eh. So, ayan. Maximum niya is minutes nga. Seconds and hours. Yun, 5 hours. So, okay. So, pag pinindot mo to, ayan. Minutes pala yan. So, 10 minutes. Okay? So, magsa-start siya sa minutes, 10 minutes, and then ang max niya is up to 5 hours. Pero kung gusto nyo open time lang, ayan. Ganyan lang, guys. Okay? Tapos, ito, pag pinindot nyo to, may lalabas na hangin dyan. Ayan, pinali mo rin dyan. Nebulizer. Okay? So, disadvantage lang nito siguro para sa akin is maingay siya. So, kung compare mo sa oxygen kasi, na oxygen tank, yung oxygen tank kasi guys, tahimik lang. So, ito medyo maingay. Yan. So, kung matutulog kayo ng malalim, medyo nakaka-distract lang. Pero, yun lang siguro yung tingin ko disadvantage. Okay? So, ngayon guys, kakabit natin tong nasal tube. So, ayan, kunin natin ha. Nag-alcohol naman ako guys, so kaya ako siya hinahawakan ng walang gloves. And feeling ko naman reusable to, kaya ito lang yung binigay nila. So as you can see, ayan. Ayan siya. So ito yung nilalagay sa ilong, sa nasal ninyo. Ayan. Okay. Ito mahirap iduktong ah. Ayan. Okay. So yan guys, pakita ko lang sa inyo. So, ayan, gumagana na siya. Okay. So, dito lalabas yung oxygen niya, yung air. Tapos, diretso na sa ilong ng pasyente. Okay, ganun lang siya kapag simple gamitin. So, ayan. So, testingin naman natin yung nebulizer. Doon sa nebulizer naman, yung mask yung gagamitin natin. Next naman guys, itong mask lang gagamitin natin. Okay, so, tingnan natin siya. Again, nag-alcohol ako. So, malinis ang kamay natin, ha? Ayan, pakita ko lang sa inyo. Oops, nahulog. Hindi na malinis. Ayan, lilinisin lang muna natin. So, ayan. So, assemble na natin siya, guys. Guys, so, kinabit ko na tong tube. Ayan, dyan yung labasan ng oxygen niya. Tapos, ito, para hook. So, very important kasi ngayon guys talaga na mag-invest tayo sa ganito kasi especially na sa taas ng COVID cases natin, no? Para at least kung if ever may magkaroon nga tayo sa kapamilya natin, at least ready tayo for isolation. Tsaka, hindi lang naman yun ang gamit nito. So, maraming gamit to para sa mga nahihirapan huminga, may mga problema sa lungs nila, sa oxygen production nila. So, pwede nyo rin siya gamitin doon. Pwede rin nga to sa mga babies eh, di ba? Pag yung may mga sipon, ayaw lumabas. So, magandang investment to guys. So, mag-invest kayo ng ganito. So, ayan guys, nagde-nebulizer na ako. So, okay naman siya. Maganda naman yung pasok ng oxygen dito sa mask. At komportable naman. So, ayan. Hinahawakan ko lang kasi medyo maluwag. Hindi ko na masyado sinikipan dito sa pangkapit sa tenga, pangkabit. Kasi tatanggalin ko rin naman mamaya eh. So, ayan. So, ayan guys, gumagana na siya. Nebulizing. Okay? So, yan yung pangalawang function niya. Yan guys, bukod sa mask, meron pa siyang isang attachment. Ayan.
So yan, ilalagay yan dito, tapos ilalagay sa bibig. Parang nagsishisha lang eh, no? Shisha. So guys, hindi ko ma-figure out kung paano gamitin to. Kasi kasama siya talaga sa package. Okay? So para siyang headset oh. Ayan no. Tapos may lagayan siya dito ng tubo para sa oxygen. Pero tingnan mo ah. Ayan, may butas siya guys. Kaso paano to nakaganyan? Kasi hinga ka. Saan to tatapat sa ilong? Ganyan. Isang ilong lang. O sa bibig. Diba ang weird niya guys? Basta mo ito ilalagay, diba? Anyways, hindi ko alam kung may nakakaalam kung paano to gamitin. So paki-PM na lang sa akin guys ha. Ayan guys, I hope naintindihan nyo kung paano gamitin itong oxygen concentrator. So madali lang naman siya gamitin and takeaway ko dito guys, this is a good investment. So bumili kayo nito para sa bahay ninyo. Especially ngayon na puno lahat ng mga ospital. So nakikita nyo naman sa news, sobrang congested na ng ospital natin dahil sa nangyayari dahil sa COVID-19. So ang dami ng pasyente doon masyado. So maganda gumawa na rin kayo ng sarili nyong quarantine room sa mga bahay ninyo. So mag-invest kayo. This is around 6,000 to 7,000 pesos. So mabibili nyo siya online. So online shop lang namin siya binili. So ang disadvantage lang naman siguro nito guys is medyo maingay siya kapag gumagana. Tapos kailangan nyo siya isaksak. Hindi katulad ng oxygen tank guys. So o-operate nyo lang siya. Tapos yun, lalabas na yung oxygen tsaka mas tahimik. Ito medyo maingay lang siya ng konti. So yun lang naman yung difference niya. All in all, parehas lang naman siyang nagpo-produce ng oxygen para sa mga pasyente at beneficial sa mga patient. So I hope na nagustuhan niyo yung video ko guys, and if you like this video, please like and share and subscribe my channel. Maraming salamat sa panonood ng video ko guys, and stay safe. See you soon guys.